Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, kung bago ka pa lang, don't forget subscribe, like, and comment down. And huwag nyo din kalimutan i-click ang notification bell para active kayo sa mga next vlog ko. For today's video guys is mag-unbox naman tayo guys. Yes! Mag-unbox na naman tayo ulit. So, alam nyo naman dyan guys, nakikita nyo na dyan, diba, kung ano i-unbox ko. So, bago pa tayo mag-unbox, so mag-intro muna tayo. Pasok. Intro. Ayun nga guys, no? For today's video guys is unbox po tayo ng smartwatch. So, si smartwatch guys is nabili ko siya dito sa Kuwait. So, ang price po niya is 8 dinar. So, 8 dinar i-convert sa Pinas, I think nasa ano na yata guys, mga 1,000 plus or hindi ko alam guys, pero basta 8 dinar siya sa 8 dinar siya dito pagbili ko sa kanya. So hindi na natin patagalin guys. So kita ko na. Ayan siya guys. Ayan, meron pa siyang resibo. Ayan. So yung resibo niya is 8 dinar. Ayan, hindi makita guys. Ayan. So ayan, box na natin. So una is meron siyang free headset. Bluetooth headset. Ayan guys, ito po yung free niya is Bluetooth. Ayan, sports. Ayan guys, free to siya guys sa smartwatch ko. Ayan, so free siya. Tapos buksan natin kung fans ang kanyang free niya, kung anong kasama. So, ayan siya guys. Ayan. So, maganda pala ito siya guys. Ay, ganun na pag nag-jogging. Okay. Diba? Pero, alam nyo guys, ayaw ko ng ganitong headset kasi ganito siya oh. Yan, ayaw ko ng ganito guys kasi nga, masakit sa tenga. Yan, masakit ko sa tenga siya guys pag ilagay ko siya dito. Tapos, parang hindi ako makarinig dahil basta, sobrang parang pagpasok. Yan. Pero maganda siya guys kasi nga Bluetooth siya. Siguro bigay ko lang siguro sa aking kapatid. Kaya so meron din siyang kasamang yan, charger. May kasamang charger guys. So pag malobat siya, i-charge lang siya dito. Ayan. So ang kanyang charger guys is yan o, parang siyang yung Samsung na kasi maliit siya ng charger. Yan, USB. Yan. So, ito ang kanyang free niya. Tapos, instruction niya, guys. Ayan. So, ang instruction niya is, ayan, mayroon palang English. Akala ko walang English. Ayan. Ayan siya, instruction. Tapos, inchip. Ayan. So, ito ay sa ating smartwatch. So, ito na siya guys. Yes, so actually guys, ito siya guys is naka-sell pa ito siya. Yun na nga yung madam ko is gusto niya tingnan yung watch ko. So, yun, inopen ko na lang. So, ito siya guys. Ayan. Ito po yung smartwatch ko. Ayan. Model W26 Plus. Ayan guys, nakikita ba? Ayan. So, ano siya? CPU. Yan, CPU MTK2 2502D. Yan, watch size is 44 mm. Ano ba yung mm sa? 44 mm, 38 mm, 10.7 mm. Yan. Ano pala lang sa mm pala? Basta yun na. Waterproof level. So waterproof level siya guys.
Meron siyang waterproof label and IP68. Ayan, IP68. Tapos, ayan guys. So, meron siyang sports, heart rate, demometer. Yan guys. Tapos, package niya is smartwatch, charger, and manual. So, yes guys, meron siyang charger at saka manual. Yan. So, ibubuksan na natin siya guys. So, tingnan natin yung loob niya. Kasi nilagay naman dito is siyempre smartwatch, saka charger, siyempre at manual. So, yan guys. Yan. So, ang pinili ko siya guys, piniling kulay ko is color black. Meron siyang pink, kaso ibang price siya. So, 11 dinar yung color pink. So, pinili ko si black kasi nga din, kahit anong pares niya sa strap is bagay sa kanya kasi nga color black. Alam nyo guys, itong strap pala ay pwede siya palitan. Matatanggal to siya guys. Ayan guys. Yeah, ito si smartwatch. So, ito si smartwatch guys. Meron ko siyang cover. Siyempre, nakuha ko na siya. Kasi tingnan sa amat ko. Mag-order daw din siya. So, ito siya guys. So, yung package niya. So, nilagay si charger. Yung charger. So, yung charger na guys is ganito. Tapos si manual. Yan. So, ito si manual guys. Is nabasa ko na siya kahapon. So, hindi ko na siya ulitin basa guys. Okay. So, ang dami talaga guys. So, nilarapan ako. Yan. So, ito siya guys. So, ito si smartwatch. Is tanggalin ko. Yan. Tanggalin ko siya. Hindi ko siya isa-charge. Yan. Yung kita nyo ba itong dalawang bilog to? Yan. Kung kita nyo to. So, hindi ko siya isa-charge. So, ito siya. Yan. Ilagay mo natin. Ito. Ito ha. Ito. So, ilagay mo natin siya dito. Yan. Ito pala. Yan guys. So, ganun siya. Tapos, isa-charge siya siyempre sa adapter niya dito sa kahit anong charger guys. Pwede siya i-adapt. Yan. So, yung ulo niya. Yan. So, pag charge ito guys, siyempre, ma-amber ko siya. Ganun. Ay, lubat ka lang. Yan, pang-amber ka lang. So, kung yan. Hindi pala siya pwede sa mga. So, actually guys, lubat to. Lubat siya. So, maghanap na natin ng charger guys. Para patuloy natin ito. Love natin ito. Kasi lubat siya guys. So, may na guys. Guys. So, ayun nga guys. Nakahanap na ako ng yung charger na yung ulo niya. So, yan, naka-charge na siya guys. So, ipakita ko sa inyo guys kung paano siya nag-charge. So, ito siya guys. Yan. Buksan natin. Yan. Hindi makapokus yung aking cellphone kong camera. Ayan guys. Yan, nakikita nyo guys. Yan, nag-charge siya, diba? Yan. Yan guys. Yan. So, ipakita ko sa inyo guys kung anong laman nito. So, hindi ko lahat ano sa inyo guys. I-demo kasi hindi ko pa naman siya alam. So, hindi ko pa siya alam. So, nagpa-practice pa ako nito. So, ito siya guys is pwede to siya palitan. Itong buong background to. Pwede siya palitan guys. Palitan guys. Sana ano yan pinindot. Yan. Pwede siyang palitan. So, ganun nyo lang siya guys. Yan. Ganun. Yan. Ganun. Ganun. So, ito siya guys. Pwede nyo din siya i-profile yung picture nyo. Halimbawa, need nyo din mag-download ng app. So, ilagay ko lang yung download na apps. So, ito siya guys. So, need nyo siya i-download sa cellphone nyo para magamit nyo at makakuha ng picture nyo. So, doon kayo maglagay ng profile. So, madami pa doon mga apps guys. Apps or, tawag yan, madami pa siyang background. Hindi na siya dito. So, madami pa siya guys. Yan. Yan, ito siya rainbow to siya guys. Yan. Diba, nakita nyo? Yan. Ito siya white. Yan. So, ito siya guys. So, itap nyo lang ito siya. Dalawa. Yan. So, meron siyang, ayan guys, kita nyo. Pwede siyang Facebook, WhatsApp, Twitter, and pwede ka din tumawag. Pag may tumawag siya guys, pwede nyo din masakit dito yung tawag. So, ang gagawin nyo lang guys is, i-ganon nyo lang. I-ganon nyo lang. Ay, hindi pala. Yan. So, may nakita kayo dyan ng Bluetooth. Yan, i-click nyo lang itong Bluetooth. Tapos, magpunta kayo sa cellphone nyo.
doon yung pangalan niya W26. Yan. So, pag maano na itong Bluetooth, ma-open na itong Bluetooth, ayan, pwede na siya gamitin for tawag, ganun, ganyan, or ano ba, Facebook, ganun. Tapos, meron siyang flashlight, yan, diba? Flashlight, record. Sa lahat ng bagay meron guys. Yan, so, back natin. Tapos, yan guys, meron siyang time. Ayan, meron siyang heart rate, yan, ito siya heart, pang heart niyo, yan, para malaman heart, heart. Tapos, dito naman is, yan, halimbawa, lakad ng lakad ka. So, yan, pag na-full na itong lahat, yan, stop na ka stop na yung ano mo, yung pag-lakad-lakad mo, exercise. Ayan. So, sobrang ganda na rin. Tapos, ito naman guys, yung may taw-taw, yan. Mag-run, so, yung magtakbo ka, yan. Yan. So, makikita mo yung ilang minutes ang pag-seconds yung takbo mo. Yan, nalapit ko guys, ito siya. So, nalapit ko siya guys online. Ito na guys. Yan. Yan, basta, kita yung na physical training. Yan, physical training siya guys. Ayan guys, so yan na meron siyang message na ganun. Ganun siya guys. Merong Facebook, calendar, ganun. Tapos ang ganda niya sa open guys. Ang ganda niya sa open. So guys, tapos pwede siya matanggal guys. Pwede siya matanggal. Ayan, pwede siya tanggalin. So, pwede niya siya dito ng ibang strap. Ayan, so black ang pinili kong maka. Kasi, diba kahit anong kulay niya, nilagay niya is bagay siya. Diba guys? So, ayan. Ibalik niya. So, ayan guys, so para sa akin guys is okay siya. Kaysa meron naman akong nakita yung Apple na bilhin guys. Gaya ko din siya. So, gusto ko talaga siya bilhin guys. Kaso sobrang mahal talaga sa Apple, diba? So, meron akong nakita ng ganito is pareho naman. So, yun, binili ko siya agad guys. Yun, sobrang ganda niya. So, mabigat din siya. Yes, mabigat din siya guys. Ito lang, mabigat din siya. Yan. Parang talaga siyang Apple. Yan. Yan guys. So, para sa akin okay siya guys. At yun na nga, depende lang din siguro guys sa paggamit. Pag ikaw talaga marunong mag-alaga ng gamit mo, magpatagal talaga ito sa yun. So, ayun na guys. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Sana nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo guys, don't forget to subscribe, like, and comment down. And huwag nyo na kalimutan i-click ang notification bell para update sa mga next vlog ko. So, ayun na guys. Hanggang dito na lang. So, bye.